Manilang napalitan, manilang napalitan, manilang napalitan, manilang napalitan. Heyo mga neng at mga nong, panibagong vlog na naman. Kasama ko ulit si Jeda Mea. Subscribe her channel. Then ang gagawin naming vlog ngayon is magre-review kami ng mga down na pinagkukuha namin sa kalsada kanina. So yun, napanood nyo kanina, para kaming timang dun. So ito talaga yung iba-vlog namin, magre-review kami ng mga down. Parang tanga lang, diba? So yun, ang unang i-review namin is kasama ko nga pala yung kapatid ko, si Nonong. So yun, ang first review namin. Ang i-review namin is ang daon ng tagumbaw. So ano nga ba ang daon ng tagumbaw nga ba to? Yun, tagumbaw. Ito ay karaniwang ginagamit sa tuwing halimbawa napilayan ka, gano'n. Yung minsan ang ginagamit ng mga albularyo, gano'n. Iniinit lang ito sa Shili. Hindi. Ipapainit mo to sa sa kandila, tapos lalagyan mo siya ng oil. oil. Tapos igagawin mo sa mukha. Kasi papayad mo yan sa mga sa mga napilayang mo. Napilayang mo ka. So yun, next tayo. Sa ang pangalawang dahon ng ating i-review ay ang dahon ng marunggay. Alam niyo ba, ang dahon ng marunggay ay galing sa puno, at ang puno ay galing sa buto. Ang puno ay galing sa ugat. So yun, saan nga ba karaniwang ginagamit itong dahon ng marunggay? Minsan ito yung ginagamit namin sa pag may sugat ka, dudurogin ito, tapos ilalagay mo sa may sugat mo, ganun! Pero minsan, ang ginagawa dyan, ganito. Yeah! Tapos Pa! Isa pa dapat. Ganun kaya? Masarap yun, masarap. Sarap, no? Hindi, minsan ginagawa nilang tea. Titi. So yun mga neng at mga nong, ang isusunod natin i-review ang dahon ng atis. So saan nga ba karaniwang ginagamit ang dahon ng atis? Para sa batteries. Siguro sa mga taong atitiris. Sa Tagalog means baliw. So yun, ang atis ay karaniwang ginagamit ng mga bata pang saan ba? Parang wala naman. So yun, minsan na namin ito nag-chat. So yun, wala naman talagang kwenta yun. So next tayo. So ang susunod nating i-review is ang dahon ng niyog. Niyog na baog. So, mga neng at mga nong, saan nga ba karaniwang ginagamit itong dahon ng niyog? Ito ay kadalasan minsan ginagawang oristing-ting, tapos minsan ginagawang sing-sing. Pagtongko ng puwet. No? Ito ay kadalasan ginagawang salamin, like this. Ayan, napaka-amazing. Parang Minsan, kambag. sana yung ay. Tatong kasama natin dito. Ngeta ka. Wala kasing sing-sing eh. Ito yung sing-sing. Diba? Naranasan mo ba yun ng bata ka? Kung nagtitipid ka at gusto mo mag-propose sa girlfriend mo, gamitin mo to. O sana ito na lang yung ginamit ko. Kaya sana ako gumastos ng todo pagdating sa tao. Hindi naman ako mahal ng totoo. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangarap.
So yun. Ito ay yung daon ng niyog. Tandaan niya, daon Pero, ng niyog. Alam niyo ba, malaki ang tulong ng niyog dahil ito ay araw-araw na ginagamit na ating mga nanay pangwalis ng ating bahay. Ang kadalasan kayo ito sila magwalas mo. Bahay. Bahay ba? Bahay o damo? Diba? Sira ulo na. So, ang next na i-review natin is ang dahon o bulaklak ng Gombelia! bugumbilya! Bugumbilya! Na wala kang kwenta. So, saan nga ba kadalasan ginagamit itong dahon or bulaklak ng bougainvillea? Bougainvillea. As usual, diba? Basta kayo nang bahala, Bugumbilya. Bougainvillea. So, minsan makikita mo to sa Rena Elena, ganun. Mga kasabi mo. Bigla, tapos na lang ganun na. Happy birthday to you. Walang kwenta. So, yun. So, ang next na i-review natin is ang dahon ng... Asan na yung ipilipili? Naubos. Basta, nawala yung dahon ng ipinipil. Ito na yung bunga. Pinag-alis na namin yung mga buto-buto niya. Kasi tinanim namin doon sa may gilid. Para naman ano. Katulong tayo sa atin or kahit papano. Yeah. So, saan nga ba madalas or ginagamit itong ipil-ipil? Ito yung ginagamit minsan sa ano. Pag may mga daming insekto sa ano. Sa mga ilaw nyo sa mga ilaw-ilaw. Ilaw nyo eh. Oo! Okay, kinig. Okay, man! Ganun talaga kami mga Pangasinense. Wag nyo kaming tatawagin panggalatok dahil hindi kami akatok. Hindi kami baliw para pagsabihin yung akatok. Kasi Panggalatok means akatok or baliw. So, tawagin nyo kami mga Pangasinense or mga taga Pangasinan. That's all. So yun, minsan yung daw ng ipil-ipil ginagamit din yan ng mga bata. Then, minsan alam nyo ba yung bunga nito? Nilalagay sa bote tapos pag December ginagamit yung pang caroling. Ano yan? Hindi nyo alam yun Alam na. nyo na, kasi hindi kayo Poor. poor kasi kayo. Poor kasi rich kid kasi pala kayo. Mga rich kid kasi kayo. So, ayun. Sana yung Moy? Moy. Ano pa ba yung re-review natin dito, ha? Ay, ito! Alam niyo ba ito? Ulitin ko lang. Itong dahon ng ng Tagumbaw. tagumbaw. Pwede mo siyang gawing lobo. Walang katas kasi taglamig. Natuyuan. Natuyuan. Wala na. So yung mga neng at mga nong, sana nag-enjoy ka sa video ito. And that's for today. So once again, I'm your Master Jess. I am Jalamea. And subscribe her YouTube channel. Then don't forget to like, share, and subscribe. So kung may mga challenge man kayo nang gustong ipagawa sa akin or sa amin, just comment down below. Or sa mga gusto po magpa-shoutout, please like my Facebook page, Shoutout Dagupan. To. Yan. So sa mga nagpapa-shoutout po, So yun, shout out kay Leyang Padlan. Hello anak. Shout out sa'yo na napaka-cute ko daw na anak. So our next is shout out kay Limilin Cabuaro. Limilin Caburao. Shout out kay Leyang Padlan. Shout out kay Chloe Solomon. And shout out kay Danica Galaban. Hi sa'yo. Then shout out kay Kelly Jane Peralta. And shout out kay She Ritty. Shout out kay Lisa Gail Cayabyab. And shout out to Christine Biason. Shout out kay Mariel May Paras. Shout out kay Zaren Manawis. Shout out kay Rachelyn Sariao. Shout out kay Sabina Santillan. And shout out kay Angelica Mararak. Napaka-cute niya daw, sabi niya. Then shout out kay Clariza
So kay Clarissa, sabihin ko daw na napaka-cute niya. And shout out sa lahat ng mga single na laging niloloko kagaya ni Ian! So yun, sa mga gusto mo magpa-shoutout once again, just comment down below your names. Then, kung gusto niyo talagang mag-shoutout, yun, paki-like na lang po ang aking Facebook page, which is Shoutout Dagupan, para updated din kayo sa mga every upload namin. Turn on the notification bell. Then that's for today. Once again, I'm your Master Jess. And welcome to my vlog!